guys, so in this video, ang pag-uusapan natin ay itong Fight of the Ages. So itong FOTA guys ay isang NFT game na based on the developer, sabi nila ito ay magiging MOBA or parang Mobile Legends. Pero based on the gameplay naman nung nakita ko, para sa akin, hindi pa naman siya mukhang MOBA. So ipapakita ko din sa inyo guys yung sneak peek naman ng gameplay nitong FOTA. Pero dito sa first part ng video natin, i-review muna natin yung legitimacy nitong FOTA. And i-check natin syempre itong website nila, kung ano yung mga laman ng website nila, ano yung mga mahahalagang bagay na kailangan nating malaman dito sa website nila. And syempre papakita ko din sa inyo yung mga backers, investors, at yung backgrounds ng mga developers. At yung sinasabi nilang metaverse nitong FOTA. So i-check. Let's go! Pag bago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video and mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo kaagad. And I wish you the best of everything. So i-check nga pala natin yun yung metaverse. So ganyan siya. Bali augmented reality yung metaverse ng FOTA guys. Yung parang balak ni Mark Zuckerberg dun sa Facebook niya na Meta. So parang ganito din yun. So as you can see here, meron siyang Microsoft Mesh. So ano nga ba yung Microsoft Mesh? Ang sabi dito, you are empowered to connect to the FOTA metaverse anytime, anywhere with any device you are using. Once you get in, you can real-time interact with your team and other players. So pwede daw tayong mag-interact, parang yung nandito nga sa video na to. And the FOTA heroes are from 3 different worlds: the Greenland, the Earth, and the Nightmare. So ipapakita ko din yung mga maps na yun guys, yung Greenland, Earth, saka Nightmare mamaya. So ito yung sinasabi nila guys na Greenland, Earth, tapos Nightmare. So yun yung tatlong maps nitong FOTA. So makikita natin dito si Ciara. Ito yung first na hero na pinakita nila. Check natin itong isa, si Almatheus. So bakit ko nga ba pinapakita itong mga heroes nila sa inyo guys? Kasi kailangan nating i-check yung artwork nila. Yung original ba na artwork nila to? Para sa akin, oo. And meron din tayong isa dito, si Kisha. Tapos ito, si Zell. Makikita natin yung 3D graphics niya dito sa baba. So yung race niya ay Beast, class niya naman ay Chemist. And meron din tayong dragon dito. Ito si Kyla. And ito si Orson. And nakita ko na tong si Orson dun sa nakaleak nilang gameplay. So ipapakita ko sa inyo guys yung nakaleak nilang gameplay mamaya para magkaroon kayo ng idea kung paano yung gameplay nito. So ngayon pa lang, pwede ko nang sabihin na AAA nga itong Fight of the Ages na NFT game. So ito guys, ipapakita ko na sa inyo yung leak nilang gameplay. So yan yung nakita natin kanina, si Papa Bear. And para siyang MOBA, pero yung galaw ng mga to hindi sila parang hero. Para siyang minions ng MOBA game. So yun siya, si Orson. Yun makikita naman natin dun sa nakaleak na gameplay na yun guys, na maganda yung graphics. So hindi siya basta-basta na NFT game lang na susulpot tapos palo-palo yung gameplay. Ito talagang may gameplay siya. So meron siyang pagka-MOBA, pero para sa akin more on RPG game siya eh. Hindi siya as in na MOBA na parang Mobile Legends. So ito naman yung partners and backers nila, medyo malalaki to. Microsoft guys, Microsoft HoloLens, Microsoft Azure, DexTools, DexForce, Haken, Certic. So sobrang dami guys. And yung mga investors nila, yung AV Star Capital. So yung nag-audit sa kanila, Certic, which is good kasi sobrang transparent ng Certic para dun sa mga investors guys. So meron din dyan yung Minted Lab, Pulse Ventures, and Gains Associates. And yung core team naman nila is fully doxed. Makikita naman natin dito sa LinkedIn nila. So bubuksan ko yung mga LinkedIn nila guys para makita nyo. And syempre i-research nyo din guys. Yung pinaka tinitignan natin dito sa LinkedIn, syempre yung background ng mga developers. Para i-check natin kung competent ba sila para dito sa game na ginagawa nila. So makikita natin dito na yung CEO nila ay dating chairman ng D-Lion Media and Solutions. Nakalink din dito yung website ng D-Lion. So yan, puntahan nyo lang yung website na to. And i-check nyo guys kung anong meron dito sa D-Lion. So ito naman si Ryan N, yung CTO ng FOTA. Siya yung cybersecurity principal ng Vodafone sa New Zealand. And 4 years, 5 months siyang nag-work dito sa Microsoft. So makikita natin yan dito sa experience niya. Ito naman si Bin Nguyen, COO siya. So ito yung mga past experience niya. COO din siya dati sa MetaDigin. Art director naman nila ito si Min Huang.
So yun, masasabi ko naman na fully doxed itong team ng FOTA. Advisors nila, si Win, si Tomngo, tsaka si Jenny. So based naman dito sa nakita natin na information, sa backers, sa partners, dun sa gameplay, masasabi ko na may potential talaga itong FOTA na to guys. And since graduate na nga tayo dun sa mga palo-palo games, kaya itong mga games na to na yung mga tinitingnan ko. So hindi na ako masyadong nagko-content ng mga palo-palo games guys na talagang sketchy. Kahit na malalaki yung offer ng mga palo-palo games, talagang iniiwasan na natin yun guys. Kasi nadala na ako dun sa mga nangyari nung nakaraan guys. Medyo nakakalungkot isipin, madaming nalugi sa atin. May mga kaibigan din tayo sa Discord community natin na nalugi dahil dun sa mga palo-palo games. Kaya naman hindi na ako nag-accept ngayon ng mga offers na palo-palo games guys. Not unless meron silang backers and partners. Katulad nito guys. Mga backers and partners nila, mga investors. Kasi yung kahalagaan ng investors guys, sila mismo yung magagalit dun sa mga developers kapag hindi nag-succeed, kapag nagnakaw sila ng tokens. Kasi makikita naman ng mga investors and partners yun. Lalo na yung mga malalaking investors, pwede silang kasuhan kasi guys kapag nakita nilang ninanakaw ng developers yung mga tokens nila. So yun yung kahalagaan ng maraming investors and partners guys. And kadalasan na nakikita kong may mga investors and partners yung mga legit games na talaga. And yung may mga gameplay na siya. Hindi yung palo-palo games lang na biglang susulpot, tas ang papangit ng graphics. Pero nagtataka pa rin ako guys kasi yun yung tinatangkilik talaga ng mga karamihan sa mga Pilipino, yung mga palo-palo games. So hindi nila nakikita yung mga potential ng mga ganitong klaseng games, yung totoong games guys. Kasi itong play to earn game is built for gamers talaga. Hindi siya for investors lang. Pero it's a good thing naman na meron naman tayong mga games na for investors katulad ng mga racing like Pegaxi and Hydraverse, yung mga racing na game. Since hindi naman siya nagre-require ng skill, so pwede pa rin yung mga investors doon. So ito ipapakita ko pa pala, marami pa palang characters dito, hindi ko napansin. So nandito si Alva, with great power comes great. So walang katuloy. So next na character naman natin si Fairer. So makikita natin dito ng ganda ng graphics niya. Pero wala yung 3D version niya guys, sayang. So robot siya. Gideon. Yan. Ganda rin ni Gideon. So meron dito si Adus, Octonus. Para siyang si Sand King ng Dota. Baka kaya FOTA to guys kasi gusto nila maging Dota to. So meron ditong Grim, which is Grim Reaper, and Amaltheus. Kalahating tao, kalahating kambing. So ito naman yung mga items niya. Kita natin dyan, marami silang items dito na mga kakaiba. Hindi natin alam kung ano tong mga to sa ngayon. Ito may Radiant Armor siya guys. View all items natin. Tignan natin yung lahat ng items. Wala pa. Hindi pa gumagana yung button na view all items. So meron din siyang lands. And karamihan ng mga games ngayon guys, may mga lands na kaso nga lang wala pang nakakarating dun sa lands. So may story din siya dito. Kung gusto nyo panoorin yung cinematic trailer, pwede nyo i-click yan. Since wala na tayong time para gawin yan, di muna natin papanoorin yung trailer. Roadmap naman. So andito na tayo sa February guys. Makikita natin dito na release the alpha on iOS, Android PC with the photo wallet in the app. Sa iOS tsaka sa Android naman yan. And the campaign mode, the quest system. So i-release na din nila yung hybrid farming, tapos new heroes, release the beta and arena ranked modes sa February. So, lahat to February, grabe ang bilis. Pero possible naman guys kasi kung makikita nyo dito, nag-start sila ng January 2021. So possible yun na kaya nilang i-release to. And nakita naman natin yung 3D, nakita naman natin yung game leak kanina guys, na okay na yung maps and nakikita na natin yung mga characters na gumagalaw and playable na din siya. So possible nga. Tignan natin guys kung anong update dito. Pero feeling ko madi-delay to guys. Mga March siguro. Halos lahat na nakalagay na dito. Hybrid farming, release new heroes. Tapos i-release na din nila yung beta arena. And mag-subscribe nga pala kayo guys sa channel natin kung bago pa lang kayo. Para kapag ipapatest na nila yung game sa atin, makikita nyo guys kung ite-test ko. And syempre kapag may mga important announcements or AMA. So, dun lang ako nagla-live. So, check naman natin yung Twitter nila guys. Tignan natin kung gaano ka-active yung FOTA. So, yan. FOTA is a AAA or AAA Metaverse Gaming Project which is under the hybrid of MOBA RPG and integrated with Microsoft Mesh.
or MR Technology. So yun nga yung sinabi ko, MOBA RPG pala talaga siya. 233k followers na siya dito sa Twitter. Sobrang dami na din naka-follow dito. Not unless may bots dyan. And oo nga pala guys, i-follow nyo ako dito sa Twitter natin kasi every time na nagpapa-tweet din yung mga developers sa akin, nagtutweet din ako ng mga updates. Lalong-lalo na dito sa FOTA kasi naka-invest tayo dito. So parte tayo ng private sale investor, hindi tayo binayaran guys para i-promote ito. Investor tayo dito. So yun yung dahilan. Yung mga ginagawa kong video ngayon guys ay yung mga legit na games na kung saan naka-invest din ako. Kapag hindi man ako naka-invest dun sa private sale nila, gagawa pa rin ako ng review basta make sure na legit siya. So, i-comment nyo lang guys. Kung sa tingin nyo legit, i-comment nyo dyan, i-review natin. Ang gagawin ko na lang pag hindi ako nakakuha ng private sale, bibili ako ng token kapag mababa pa lang siya, kapag na-release na yung token, and hintayin natin siyang umakyat. So, ganun yung ginagawa natin ngayon habang hinihintay yung mga games. Lalo na kapag upcoming game pa lang. Basta pag alam kong may potential, bibili ako ng token kaagad dyan. Hintayin ko munang bumaba syempre para hindi tayo malugi. And i-hold ko na yun hanggang sa lumabas yung game. Lumabas na yung game, tignan natin kung okay yung updates. Kapag okay siya, bibili tayo ng mga NFTs para laruin. So, ganun. Balak ko na din yon mag-live stream. Once na lumabas na may entertaining na gameplay, ila-live stream natin yun para hindi kayo maboring. So may mga races din dito guys, dito sa white paper nila. May Omni, may Dragon, may Elf, may Kin, may Human, Demon, Beast, Ogre. Classes naman, Mage, Priest, Warlock, Warrior, Chemist, Hunter, Assassin, and Mech. So yung world map, yung sinabi ko kanina, Greenland Realm, Earth Realm, and Nightmare Realm. So may tatlong map dito. Heroes, pinakita natin kanina. Pero hindi ko muna babasahin lahat yon hanggat wala pa yung game. Mas maganda pag ine-explain ko kasi yung white paper guys kapag nilalaro na natin yung game. So yung hero items, FOTA land, and skin ay NFT assets lahat yung mga yun guys. Unity Saga nila, campaign, player versus environment which is yung PvE. So meron tayong daily quest, warrior quest, and seasonal quest. Doon naman tayo mag-earn dito. So meron ding arena. Ito yung player versus player. Meron ding duel challenge, may tournament, may building ng class, and build a clan. So meron silang referral program dito guys. Kung interested kayo, ang sabi dito, users can create an account on the marketplace through a referral link from someone else. The referrer will then receive a 2% F1 bonus based on marketplace transaction fees. The F1 makes a sale or rental transaction. Rewards claimed by the F1 every day. Rewards won by the F1 in duels. And ito yung mahalaga, sabi dito, to receive bonus from referral, you need to farm with a certain amount of points. So meron silang Microsoft Mesh since most of the developers work sa Microsoft mismo. So ang sabi dito, FOTA integrates the Microsoft Mesh technology, a platform built by Microsoft Corporation to explore and experience the metaverse in the best way. Microsoft Mesh is the world's first platform that fully supports MR technology or mixed reality or also known as hybrid reality yun guys. So yung goal nila guys is to create a world that mixes yung reality tsaka yung fantasy. Kaya sila gumawa nitong augmented reality na game. Game engine naman nila is Unity 3D game engine. Operating platform nila is iOS, Android, and WebGL, Windows, tsaka macOS. So meron din silang security system dito. So ito yung parang game guard nitong game na FOTA para maiwasan natin yung mga hacks, cheats na nagkokos ng pagbagsak ng isang game. So yun yung mga nagkokos pati naman nung naglalaro pa lang tayo ng mga RPG guys. Yung nagpapabagsak talaga sa games, yung mga nagbobot, nag-hack. Kaya maganda na meron silang security system. So para siyang game guard. So ito na yung token distribution guys. So ang seed sale is 10% after IDO 3 days. So 3 days after IDO pa nila makukuha yung token nila guys. Para mabigyan muna ng chance yung mga new investors para bumili. Yung mga hindi nakasali sa private sale or sa IDO whitelist spot, magkakaroon kayo ng chance na bumili dun sa start ng token kapag nagmamadali kayo. Pero yung suggestion ko guys, hintayin nyo na makuha ng mga nakaka-private sale muna yung token bago kayo bumili. Kasi for sure babagsak yung token dun.
kapag nag-take profit na itong mga naka-private sale. So, after 7 days yan, and it will be vested for 12 months and open block by block siya. Strategic sale naman is 5%. So, 15 months, medyo matagal-tagal din. More than a year yun. 1.5% lang yung seed sale nila. Sila yung first na kukuha ng token. So, mas maganda yun guys kapag hindi sabay-sabay yung pagkuha ng token. Kasi babagsak yung token kapag sabay-sabay silang nag-take profit. Kadalasan kasi ng games ngayon sa TGE, pwede na nilang makuha yung percentage ng investment nila. So, mas maganda to kasi per schedule yung ginawa nila. So, sa seed round, after 3 days, yung strategic partnership nila, after 5 days, and private sale naman is after 7 days nung IDO or initial DEX offering. 1.5% naman sa public sale. So, 20% yan on TGE. Will be vested for 5 months. So, kung makikita nyo dun sa number na yan, guys, ang liliit nyan. 1.5%, 5% lang, 3% lang, 1.5% lang. Kasi nilagay nila dito, guys, yung pinakamalaking amount ng token. 65% sa game rewards. So, 4% din yung marketing development nila. Vesting for 15 months. Locked siya for 3 months. So, hindi nila magagalaw for 3 months. 5% naman yung liquidity listing. Locked for 3 months din siya. And 15 months yung vesting period niya. 10% yung foundation. Totally locked siya guys for 12 months. So, sobrang tagal. Which is good para sa mga investors and para sa mga players. Team and advisor naman is 5% locked for 6 months. Vesting for 18 months siya and open block by block on the 7th month. So yun yung token distribution nitong OTA and para sa akin okay to kasi malaki yung game rewards and maliliit yung mga bigay nila sa seed sale, sa strategic sale kasi dito guys yung pinakamura yung token dito sa seed sale. So dapat maliit lang talaga to. And dito guys yung gusto kong ipakita sa inyo yung anti-inflation policy nila. And ang sabi dito, inflation has become a painful problem for virtual economies when the number of tokens put into circulation exceeds the demand of the whole market. This increase in tokens causes their value to decline, which in turn makes users feel that their assets fall over time. So yung team ng FOTA daw na-realize nila na malaking issue yun guys kapag bumabagsak yung token. So therefore, FOTA chooses to issue only one token to manage the circulation of money easily, as well as to ensure low inflation through the metrics shown on the blockchain network. Tapos ito yung maganda guys, nag-develop daw sila ng treasury to allow a portion of the profits of the entire FOTA to be used for the buyback and burn mechanism. So bakit nga ba mahalaga yung pag-buyback and pag-burn nila? So guys, i-explain ko ngayon dito gamit itong Luna Rush token, i-explain ko yung kahalagahan ng pag-buyback and burn. Katulad na lang dito, may nag-take profit dito guys. So makikita nyo dyan, bumagsak siya hanggang $2. Tapos ang ginawa ng Luna Rush, syempre may budget sila. Syempre nag-buyback sila para umakyat ulit yung token. Pero mas maganda kapag yung nakuha nilang token na binuyback nila guys is binurn na lang nila. So dito naman sa Luna Rush, hindi natin alam kung binurn nila guys. Pero hindi na din masama guys. At least buyback sila tapos medyo umakyat yung token. Kung makikita nyo ngayon, 3.9 dollars na yung Luna Rush token natin. So dito naman meron silang burning, buyback and burn. So iba-buyback nila yon para umakyat yung token and iba-burn nila yung nabili nilang token para maging scarce yung token nila. So hindi na nila magagamit yung token na yon para pang dump ulit nung token nila guys kasi nga na-burn na yung token. So hindi na nila magagamit yung binili nilang token para ipang dump dun sa token ulit kasi nga iba-burn na nila yon. So yun yung kahalagahan guys ng may burning mechanism. Sa Luna Rush naman guys, yung burning mechanism nila dun kapag meron na tayong fusion ng warriors. So yung tatlong warrior magiging isang warrior with a higher rarity. Tapos yung tatlong warrior na yun will be burned. So parang ganun. Yun yung burning mechanism naman ng Luna Rush. So ito yung core team, pinag-usapan na natin kanina to. Chinek na din natin yung mga LinkedIn, roadmap nila. So i-check nyo na lang, ilalagay ko na lang yung link ng white paper nila guys sa description para i-check nyo. And ilalagay ko din ito guys yung mga socials nila. Although andito na sila sa white paper, syempre may mga iba pa rin na mas gustong dumiretso dun sa website. Kaya ilalagay ko na din lahat ng social media accounts nila dyan sa description box. So yan lang guys yung about dito sa FOTA or Fight of the Ages na NFT game. Kung may nakaligtan na akong sabihin, i-comment nyo lang dyan. And kung bago pa lang kayo sa channel, huwag nyong kalimutan na mag-subscribe. Click nyo na din yung notification
notification bell, set nyo yan sa all para every time na meron tayong bagong upload na NFT game, mano-notify kayo. Yun lang guys, maraming salamat. Bye. Disclaimer: this content is for education and entertainment purposes only. Galaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.